Hindi dyan mapunit. Punit ba? Parang gali ba? Saan na kinahanglan dito? Mapang kamot. Dali pa kayo? Turuan ko kayo kung Ayun, paano. Kung paano gumamit ng chopstick ha. Ano ba? Kita ka. Ano? Ayun na kayo. Ano? Lagi ka. Masam yun. Ano kuha? Di mo punit? Tagak man. Ah, Ito lang eh. Ah. Pag kinamot sa'yo ba? ano? Kayo na kayo. Bising na lagi ano? Isa rin na. Kausa lang. Isam. Sa mga di mo punit. Ano? Mabit na. Kaya na kayo. Hindi mo mo. Tagak man. Kaya na pagin na. Tagak. Kaya na kayo. Abagar niya. Dapat alin yung may magkuhan. Kamot, ano ba kasi ba? Ano kaya na? Kaya na kayo. Ano ba na? Ilaw ba? Hmm? Yung ilaw na pusok. Ang nagpundok ang Ang kutsara ko ng tulong ko. Gurot naman mo na kutsara noy. Pag ko na pangali sa apang pagsagang ko di makuan. Dami kayo may tudaan guys. May puso sa saging. Nakakag mga kaya ka na ma-inches na gud meron. Diyan. Yun, kita niya bungan. Ah, basta pa lang kita inchik na. Kaya piskat eh. Kami. Pag ano? Okra. Ang kuhan, lami ang gulay na. Hmm? Lami ang kaning ko na, puso na. Tagi. Mang Napoy, nag-chef. napoy guys. Nakamutis guys. Guys, kamuti guys. Kamuti guys. Kain tayo ng kamuti guys. Guys, kamuti. Hindi. Tapos. Nita na. Hmm? Ito. Puno ko na lang. Nita. Ulit. Namay sa mo ko. Loh! Namay sa. Ganyan lang. Ganyan.